Hello guys, magandang hapon sa inyo lahat. Ito si Mike Padawat, nakatuloy tayo sa pinaka-latest weather analysis na yung araw po ng Miyerkules hanggang Biyernes, Abril 24 hanggang 26. At ito po ang ating Tagalog version. Pinaglilingkod sa inyo ng Typhoon 2000 at ng Naga College Foundation, Typhoon Preparedness Center, in partnership po ng Aboitiz Power, Bank of the Philippine Islands Sustainable with You. Meron pong link patungo dito sa website nila if you want to know more about BPI Sustainable with You. At kapag kayo po ay nanonood via Facebook, may link din doon patungo sa webpage nila. At also ang Avenue Plaza Hotel, ang lokal na gobyerno ng Naga City headed by our Honorable Mayor Nelson Ligacion at ang ating Honorable Congressman ng ikatlong distrito ng Camarines Sur, Congressman Gabby Bordado. So, umpisa natin ang update. Kumusta na po ang ating panahon na yon? Ay medyo nabawasan po konti ang init dahil po sa pagkakaroon po tayo ng back-to-back na mga pag-ulan sa ibang parte po ng Kabikulan kahapon at ngayon. Okay? At ganyan din po sa may Central Luzon, portion ng Southern Tagalog provinces, portions ng Metro Manila, Visayas at Mindanao. Pinagbigyan po tayo ng mga much needed rainfall, mga thunderstorms, but hindi po ito tatagal. Subalit meron pa rin sa susunod na ilang araw sa ilang areas po ng Visayas at Mindanao. At mamaya papakita natin sa inyo yung mga forecast. So ito po yung ating graph shot ng araw na ito hanggang bukas, Huwebes. Manatili po ang mainit na easterlies. Bagamat nagkaroon po ng mga thunderstorms na yung hapon. Itong satellite na ito, kanina pa itong 10 a.m. But for the purpose of this graph SAT, ito yung ginamit natin. At yan na naman po ang forecast. May mga thunderstorms na inaasahan. Wala pa po tayong natanawan na sama ng panahon ng bagyo sa labas ng ating bansa. Meron lang dalawang surface troughs dito. Ang bibigay ng mga thunderstorms sa Micronesia at Palau. At kapag may mga malalakas na thunderstorms, mag-ingat lang po sa mga kidlat at mga pagkakaroon ng flash flood. So, take on necessary precautions. At sa ating fast animation, so nakita po natin yung mga pagde-develop po ng mga kaulapan na yon sa may Micronesia area. Assign po na palapit na po ang tinatawag nating pagde-develop ng Intertropical Convergence Zone. At papalapit na po tayo sa tinatawag na Agua de Mayo na magkakaroon na naman tayo ng mga sunod-sunod mga thunderstorms. And eventually, pagdating po ng Hulyo, nandiyan na po ang hanging habagat na magpapaulan po sa kanlurang bahagi po ng ating bansa. So, mostly mga thunderstorms muna ang pwede nating maasahan sa mga susunod na mga ilang linggo or next week. Okay? At ito po yung zoom-in satellite animation mula sa windy.com, UMETSAT satellite servers, at nakita po ninyo, ito po yung 6-hour satellite loop mula alas 11 ng umaga hanggang na yung mag-alas 5 na. Nakikita po natin itong mga thunderstorms na bubuo po sa Kabikulan, na nagbigay rin ng mga ulan dito sa Naga City, ibang areas ng Camarines Sur, at gayon din po sa may Northern at Central Luzon, may mga kaulapan po dito na magbibigay ng mga thunderstorms, kagaya dito sa may Cagayan Valley, sa may Cordillera Administrative Region, at gayon din po sa maliit na area po ng Central Luzon, kagaya nitong area ng Aurora at Northern Quezon. Dito rin po sa may Bulacan area, may posibilidad po ng thunderstorm dyan. At dito rin po sa may Mindoro, maliit na area ng Western Panay. Sa Mindanao, nakita po natin pagpatak ng alauna hanggang sa mga oras nito, yan na po, nagsidamihan na po ang mga thunderstorms, may kasama po mga lightning. Galing po yan sa lightning detection ng Nowcast. So yan, at least kakaroon po tayo mga ulan. Although nakikita natin mga heat index na pumapalo na po sa 50 ang antas ng sentigrado. Mamaya pakita natin ang mga reports mula sa mga various Davis weather stations ng Typhoon 2000 at yung sa UP. Gayon din po sa Manila Observatory sa ADMU ay makita ninyo talagang mataas po ang heat index. Okay? At sa ating highest heat index ng araw na ito, mamaya gagawa pa natin yung table. Kukunin muna natin using the live feed. Ito po yung sa ating weather station dito sa San Felipe. Pumalo po kanina ang pinakamataas, 47. Kaninang 1:51 p.m.
At yung pinakamataas na record, tabi muna natin ito. Okay. Para makita natin yung mga ibang stations. Itong area po ng Mabulo na nakarecord po kahapon ng 50.3 ang heat index. Na yun po ay medyo bawas, 48, dahil po umulan na sa area na ito. Umulan kanina, nasa 8.9 mm yung ulan. Kahapon, 14 mm sa Mabulo. Dito sa San Felipe, 0.3 kahapon. But na yun, umabot po ng 6.6 ang ulan. At balik tayo sa ating San Felipe Station. Makikita nyo dito yung ulan. Dito muna tayo sa graphics para mas malinaw. Ito po yung ulan. Current train kanina. 6.6 po yan. Bumagsak mga bandang 2:00. At sa ibang areas, tulad dito sa may Concepcion Grande, medyo mabigat yung ulan. Doon yata nabuhos lahat yung ulan na nag-form yung mga thunderstorm clouds. Dito po sa Naga City, doon lang nabuhos lahat. Sa ibang parts ng Naga, hindi masyado. At gayon din po sa ibang areas po ng Camarines Sur, nagbigay rin ng buhos ng ulan. Much needed rainfall. So ito po yung sa Camayda Village, Concepcion Grande. Makikita niyo dito yung ulan. Yan po, 78 millimeters. Halos, mabigat po yan. In just 2 hours, posible magkaroon ng mga light flooding sa areas po ng Concepcion Grande. So, mag-ingat lang po kayong lahat dyan. But so far, kailangan po itong ulan na ito para madiligan ng mga plantations, mga agricultural areas ng barangay na yan. Medyo isolated nga na yun, hindi pa po siya scattered. Although, ang ibang areas like Liboton, nagkaroon din ng 8 mm na ulan. Sa area po ng Concepcion Pequeña, kung saan nandun ang Naga City City Hall. Okay? Pagkita natin sa inyo. Concepcion Pequeña, sa may po yan, sa may Naga White. Malapit na po yan. Ay kitang-kita po ninyo dito ang ulan. Umabot po ng 30 millimeters. So, yung pinaka-heart ng ulan na nangyari na yun sa Naga ay nasa may Concepcion Grande area. Okay? So, ito 30 millimeters lamang po sa may Concepcion Pequeña. So, at least umulan. And for the next few days, may possibility pa rin ng ulan sa Sabado at Linggo. Let's hope na tuloy-tuloy na po ito para may bawasan po ang ating heat index. So, wala po tayong 50 degrees na yon dito sa Naga, unlike kahapon. But, pasalamat tayo may ulan. Kung titingnan natin yung ibang areas po na may Davis Weather Station, ito po sa Institute of Environmental Science and Meteorology ng UP. Okay, mag-masteral po kayo. Dito po kayo kukuha sa IESM, sa UP Diliman. Ay nakikita po natin dito ang pinakamataas na heat index. Wala pa silang ulan, okay? Walang current train, 0. Umabot po ng 46.9 ang sandali lang tingnan natin dito. Yan, 46.9 yung pinakamataas na heat index. Okay? 36.6 degrees Celsius yung temperature. So yan po ang pinakamataas. Okay? Although itong Davis feels like temperature nasa 54.2, but dito natin titingnan yan 46.9, so medyo mataas din. Okay, so yung 54.2 pa lang itong THSW, parang formula yan ng parang similar sa heat index ng Davis, although iba po siya. Okay, kasama yan sa instrument ng Davis, so magkaiba yung pinapakita. At dito naman po sa Manila Observatory sa may area ng Ateneo, okay, ADMU, may kalapit lang po yan. Ay papakita natin sa inyo ang pinakamainit na heat index na nakarecord sa kanila kanina. Okay. Yan, 47.8. So almost 48 ang taas ng kanilang heat index. Medyo mainit talaga. Okay? Yung pinakamataas na
temperatura is 36.7. Kaninang alas 2:47 ng hapon. So, makita ninyo yung trend patungo dun sa 50s. Medyo mainit talaga yan. Okay? So, yan po ang latest mula sa mga various weather stations natin. Dito po sa Davis Weather Link website. May website po yan, weatherlink.com. Mag-register kayo. Kahit wala kayong weather station, pwede nyo makita ang mga data. Pwede kayo mag-subscribe. At dito rin, makikita nyo dito. Okay, sa chart. May chart po tayo. Since nakasubscribe po tayo sa Typhoon 2000. At, ayan po. For today, April 24, kahapon kasi nasa, ilan yan? 47.7. Ngayon po, nasa 47.3. At least, bumaba ng 0.3. Although, mainit pa rin yan. Ganyan talaga pag nasa hot dry season tayo. Kahit na nagsimula pa at tayo maglagay ng weather station noong 1995, mga naunang Davis instruments, talaga mataas na yung heat index. Kasi 1979 na introduce yan sa Pilipinas, noong 2012 lang. So, bago pa lang sa mga Pilipinos. Ang binabantayan natin dyan yung outside temperature. Diyan natin malalaman kung talagang may climate change. Kasi, sa ngayon, ang pinakamataas na naga ever recorded, 38, way back in 2010 pa. Ngayon, umabot na tayo sa 36. So, let's see kung aabot tayo ulit sa 38. Kasi pag may mga El Nino talaga, umabot tayo ng ganyan. Pero pag umabot tayo ng 40 pataas, medyo delikado na po yan. Talagang may effect na yung climate change dito sa ating lugar. Okay? And, so yan po ang ating latest sa heat index. Mamaya ipopost natin yung pinaka-graph para makita niyo kung saan mga lugar ang pinakamataas. Now, ito naman po ang forecast mula sa windy.com. Galing po ito sa European model for the next 3 days hanggang Sabado. So, mananatili po ang hangin silanganin sa silangan bahagi po ng ating bansa. May mga possibility pa rin, mga isolated rain showers and thunderstorms sa hapon o gabi. Tulad na yon, yan po yung mga possible thunderstorms na yon sa may Luzon na yon. Sa Bicol, medyo mahina na yung mga thunderstorms. Although, pwede pa rin magkaroon. Sa may Mindanao, may mga thunderstorms din. Bukas po, Huwebes ng hapon, medyo magdidecrease bagya ang mga thunderstorms. Dito na lang po sa may Silangang Mindanao at sa may Kanluran bahagi po ng Hilaga at Gitnang Luzon. At dito rin po sa may Aurora, although moderate chance ito. Kasi mahina lang yung graphics niya. Yung clarity ng graphics. Friday, Biyernes ng hapon, halos kumonte pa. Dito na lang po yan sa may CAR at sa may Zambales. Meron din po mga probability sa may Southern Bicol, Northern Samar, at dito rin sa may Soxygen area po ng Davao. Okay, Lanao Provinces at northern portion ng Zamboanga Peninsula sa may Zamboanga del Norte. May chances of rain. Sa Sabado ng hapon, ayan, medyo dadami po ang mga ulan sa may Mindanao, mga thunderstorms, mga afternoon rain showers and thunderstorms, localized thunderstorms lang po yan. Medium chance sa may Visayas at Kabikulan at sa may area po ng CAR at Cagayan Valley. So, may mga chances pa rin ng mga localized thunderstorms but magiging mas mataas ang probability sa may bahagi po ng Mindanao. At sa pagdating sa rainfall accumulation forecast, yung may ipon na ulan hanggang sa darating pong Biyernes, nakatutok dito sa may Mindanao ang bulk ng mga ulan. The rest, moderate lamang po, katamtaman, gaya dito sa may Northern Central Luzon, Pulilio, Bicol, may probability rin ng mga ulan, Palawan, at Eastern Visayas. At sa ating wave forecast, yung alon po sa karagatan ng Pilipinas, sa araw na ito, yan po, Wednesday, bukas Thursday o Huwebes, Biyernes hanggang Sabado, mananatili pong 1 to 1.5 meters ang alon po dito, very light, sa may East Philippine Sea. So, maganda po ito upang mangisda po kayo at magkaroon ng opportunity na mag-travel by sea. Magiging mas okay po sa may inland waters ng ating bansa. Kalmado hanggang almost 1 meter lang ang alon. Napakatahimik at gayon din po sa may West Philippine Sea. Kasamang Kalayaan Island Group,
napakaganda po napakaganda biyahe sa karagatan at fishing, okay? Fishing activities. So, okay na okay po yan sa susunod na 3 araw. At bago tayong paalam, itong latest Global Topics Hazards Outlook ng Climate Prediction Center, valid for the next 2 to 3 weeks. Issued po ito kahapon. At ang latest na yon, for week 2, valid May 1 to May 7, ay manatili pong more than 50% below average rainfall ang halos malaking bahagi ng Pilipinas. Okay? So, yan po ang pinapakita. 50% probability po yan. At sa week 3, which is highly uncertain, hindi pa yan sure, less than 50% ang probability nito or less than 25%. Sa week 3, valid May 8 to May 14, ay magiging okay naman po ang klima. Hot dry season pa rin sa Pilipinas, but sa east ng ating bansa, sa may Guam at Micronesia o Marianas, magkakaroon po ng more than 20% of a formation ng bagyo. So, mababa pa po ang probability niyan. Sabi dito, ay nasa more than 20%. So, let's wait and see. Kapag lumabas po ito sa European model, mukhang matutuloy po yan. But kung wala, kasi sa American model lang po ito. So, malalaman po natin yan by next week kung nandyan pa rin yung formation ng isang bagyo sa katimugan bahagi po ng Guam. So, hindi pa natin alam saan siya pupunta. Sana sa dagat lang po siya. But kung pupunta ng Pilipinas, hopefully mahina lang at pagbigay ng magandang ulan para mabawasan ang epekto ng drought sa ating bansa. So, yan muna po ang ating latest sa ating panahon at sa heat index. At babalik ulit tayo sa darating na weekend para ibigay sa inyo ang pinaka-latest. Mula sa Typhoon 2000, ito si Mike Padro ang papaalam. Mag-ingat po tayong lahat, mag-inom maraming tubig upang malabanan itong tinatawag nating mataas na heat index. Mag-pray tayo na sana maaga na po ang tag-ulan para okay na po ang ating klima. At maraming salamat ulit sa pagpanood ninyo sa aking channel. God bless po sa inyong lahat.